Ayun, isang umaga na naman ang negosyo. Sa sari-sari store, kailangan mo ng ganito. Langis, syempre kasali yan sa basic kitchen necessities. So bibili nga ako ng mantika sa wholesaler dito sa amin. Ire-repack namin yan dito sa bahay para mas malaki ang tubo. Unang-una, ang mga namimili naman kasi ay yung patingi-tingi lang. Isang bote or kalating bote lang kadalasan, pero malakas talaga yung pang isang bote namin. Yan ang maganda sa tindahan, repacking. Kasi pwedeng kalahati ang tubuin mo sa isang container. Depende sa presyo, pero sa amin kasi sakto lang. Sabay lang sa palengke, medyo konti lang ang diferensya para marami ang dadayo sa tindahan namin. Ang tindahan naman kasi hindi mo masasabi ang kita. Hindi pare-pareho, pero sa awa naman ng Diyos ay maganda na nga ang benta namin kada araw. Bukas kasi kami ng 6 AM till 1 or 2 AM. First shift ay 6 AM to 2 PM. Mid shift ay 11 AM to 7 PM. Tapos kami nang bantay simula 7 PM up to 1 or 2 AM. Depende sa mga dumadayo sa gabi. Maaga pa ako bumili ng langis kaya ako muna ang nag-umpisa magbalot. At yung isa naming assistant ay nagbabantay na sa tindahan. Ganito lang ang gawa ko dito sa tindahan kada bakasyon. Ay hands-on muna sa negosyo at nakakalabang din naman. Sa tindahan marami din kasi gawain. Almost daily may mga naubos na items, then order lang kami dun sa mga suppliers na nag-deliver dito sa tindahan. Medyo marami yan pag binalot mo. Lahat yung langis na yan, kaya nag-i-stock na kami ng maraming balot para pag may bibili ay kuha na ng kuha. Dumating na nga yung midship namin at siya na magpapatuloy magbalot. Paano ka OFW? Negosyo tip para sa inyo, repacking. Lalo na may empleyado din kayo, mas maganda ang negosyo.